Hello everyone! Welcome back to Pagkaing Pinoy TV. Today it's a bit different kasi bibili tayo, mamamalengke tayo ng lulutuin natin ngayon. So makita nyo medyo maulap at medyo malamig yung panahon ngayon, although it's summer here. So ang lulutuin natin ay bulalugaw. So yun yung bulalo plus lugaw. So, i-try nating pagsamahin yan, tapos tikman natin kung masarap. Yan yung gagawin natin ngayon. Stay tuned. Sasama ko kayo sa aking pamamalengke ngayon. So, let's go! Morning! Morning! Do you have osobuco? Osobuco? So, yan yung may bone marrow. I'll have 1 kilo of osobuco. 1 kilo? 1 kilo. Yeah, that's $16.99. Do you have just the bone marrow? Bone marrow? Yeah. Okay. Can I have just one piece? Okay, so look guys, nakakita ko ng tuwalya. So, magluluto na rin ako ng curry-curry. So, yan. Tuwalya, that's $11.99. Tapos yung beef Bible tripe is $10.99. Yung honeycomb, I think, ang dapat bilhin ko. So, yun yung bibili natin. Okay, ito na yung mga pinamili natin. So, meron tayo ditong osobuco. Tanggalin ko lang muna to. So, meron tayo ditong osobuco, tsaka bone marrow, tapos mga iba pang meat, bumili na rin ako. So, lagyan na natin sa car. Yan. So, sa ngayon, puro meat pa lang yung nabili ko. So, mamaya bibili naman ako ng mga gulay na pangsahog dito. So, ang ating meat. Meron tayong crate. Later, my love. Okay, so ito yung mask ko. Ginamit ko lang siya kanina. Actually, hindi na required gumamit ng mask. But still recommended. Kasi 0 cases na kami dito ngayon sa South Wales. But for safety, gamit pa rin tayo. Okay, so let's go! Let's go, baby! Okay, so ngayon naman pupunta na tayo sa supermarket. So kanina nanggaling tayo sa butcher. So doon ako bumibili ng meat. Yun, mga beef, pork. Meron ding fish, seafood market doon. Pero hindi ako bumili. Kasi naman ako magluluto ng seafood ngayon. So yun, pero ngayon sa supermarket naman tayo pupunta. So doon ako bibili ng ibang ingredients, yung mga gulay na isasahog natin para sa ating bulalugaw. And mag-grocery na rin kami kasi wala na kaming pagkain sa bahay. So kailangan namin mag-grocery para may makain kami. Sama namin kayo, may kasama kaming 2 bata na makukulit. So wish us good luck para mag-behave sila sa grocery. Magugulo talaga, di ba? Pag nag-grocery na may kasamang bata. Papakita namin sa inyo yung supermarket dito sa Australia. So, makikita nyo yung mga prices, tsaka yung mga anong mga items yung available dito. So, yun lang yung challenge kapag ka ang niluluto namin, Filipino food talaga. Kasi yung ingredients, hindi siya always available. Siya palagi available. Nagtanong nga ako kanina, sabi ko, meron ba kayong pork blood or pig's blood? Kasi gusto ko sana magluto ng dinuguan. Sabi sa akin, every Wednesday lang daw sila merong ganun. So, try natin next week, next Wednesday, kung meron sila, tapos bibili ako nun. Magluluto tayo. Okay? So, stay tuned guys. Sino ba gumagamit ng pork blood maliban sa Vietnamese? Chinese din. Chinese, oh. They use pork kasi nasa suburb tayo ng mga Chinese. Diba? Oo. Dito kasi sa suburb namin, medyo maraming, hindi sa suburb namin, kundi malapit na sa suburb namin, maraming Asian. So, Chinese specifically. So, Chinese suburb siya.
kung tawagin nila. So may mga ano talaga, may mga ingredients na medyo similar sa atin na available, 'di ba? So last time nakapunta rin kami sa Cabramatta, no? So next time dadalhin namin kayo doon. Yun yung Vietnamese naman. So mga Vietnamese food ingredients nandun. Pero meron din sila mga ingredients na meron tayo, like labong, yung nabili namin last time. Labong, meron silang kamyas, upo, meron din silang puso ng saging, Patola. Mga ganon, mga gulay, tsaka fruits, tropical fruits available doon. Rambutan, nakabili ako doon. Kamahal-mahal. Kamahal-mahal na rambutan. So, yun. Mangosteen meron daw doon eh. Kaya lang, walang available nung isang araw nung pumunta kami. So, nandito na tayo, magpa-park na tayo. Okay? So, stay tuned guys. Sasama namin kayo ulit sa aming pag-grocery. Okay. Okay, so guys, nandito na tayo sa supermarket. Ito yung supermarket na pinupuntahan namin. This is Woolworths or Woolies in short. So we're gonna buy groceries at saka yung mga ingredients na kailangan natin para sa dish na lulutuin natin, which is yung Bulalugaw. So let's go! Let's go guys! Para sa Bulalugaw. Sweet corn. Baby bok choy. Oh, give me the plastic. I'll just use this one first. You hold that first. Thank you. Lemon and lime. Na meron din silang kangaroo fillet. Okay guys, nakauwi na tayo. So lulutuin na natin itong ating bulalugaw. Nilagay ko lang sa isang pot yung osubuku or pwede rin kayong gumamit ng beef shank. Pati yung ating bone marrow. So nakabili ako ng bone marrow guys. Tingnan nyo naman. Lalagyan na rin natin to ng 5 to 6 cups ng water. Yan, pakukuluan natin to hanggang sa lumambot siya. Ilagay na rin natin yung peppercorn at yung ating sibuyas. Pakukuluan lang natin ito hanggang sa mag-float yung mga scums sa ibabaw. So, ito yung sinasabi ko. Tanggalin lang natin yan. Takpan na natin itong ating pressure cooker at lulutuin natin to for 30 to 40 minutes. Habang inaantay nating lumambot yung karne, magigisa muna tayo. So, ito yung pan, nilagyan ko ng vegetable oil at igigisa natin itong ating bawang. Itatabi natin itong kalahati ng ating ginisang bawang kasi yun yung magiging toppings natin. So, yan. Sinave ko na. Then, lalagay na natin yung ating ginger or luya. So, gisahin lang natin ng konti. Makikita nyo, medyo lightly golden brown na yung ating garlic.
Luto na to, so itatabi na natin itong ating ginisang bawang at luya. Nilagay din natin siya sa isang lalagyan. Yan, tinanggal ko na sa pan. Babalik ko ulit yung ginisa ko kanina na garlic kasi gusto ko na mas toasted pa siya. So, gisahin pa natin ng konti. Ayan, mas golden brown na yung kulay niya. So, tatanggalin ko na rin yan sa pan. Tatabi natin ulit to. Balikan na natin yung pinapalambot natin na karne. I think luto na to. Papatayin ko ng induction at hahayaan kong mag-release yung pressure sa pressure cooker. So, ang daming pressure, di ba? Nakaka-pressure. Kapag ready na, buksan na natin at ito na ang ating pinalambot na karne. So, ito yung ating beef shank at yung bone marrow. Napakasarap nito. Para hindi ma-overcook yung ating karne at yung bone marrow, tatanggalin ko muna siya sa pot kasi lulutuin naman natin ngayon yung rice. So, ititira ko lang yung broth. Next, ilalagay na natin yung uncooked rice. So, hinugasan ko na to kanina. At lutuin lang natin tong bigas. Ilagay na natin yung ginasa nating garlic at ginger. Pati na rin yung fish sauce, pampalasa. Susunod naman, ilagay na natin yung mais. Okay, ayan na. Luto na ang ating kanin. Nilagay ko yung safflower or kasuba at nilagyan na rin natin ng salt. Haluin lang natin to para mag-mix yung flavor niya. Lastly, ilagay na natin yung bok choy or pwede rin kayong gumamit ng pechay kung yun yung available sa inyo. Ayan, iserve na natin to. So, ito yung ating bulalugaw. So, una natin isa-serve yung lugaw. Ayan yung cooked rice. Napakasarap nito, guys. Lalo na pag maulan, ang sarap kainin ito. Lagyan natin ng toasted garlic. Yan, dami-damihan natin. Then, spring onion. Pampasarap. At ito yung ating beef. So, yan. At ito yung higupin natin na bone marrow. Ang sarap. Siyempre, yung ating bok choy, ilagay na rin natin. Dagdagan natin ng pampakulay. So, nilagyan ko na rin ng annatto oil. Madali lang yan. Butter and annatto powder lang yan. Then, yung kalamansi at syempre, chili. Ayan na ang ating bulalugaw. Ayan, ay, ang bone marrow. My goodness, sarap. Ay, ang sarap nito. Super sarap, guys. So, that's it for today, guys. Thank you for watching.
Follow us in Instagram at Pagkaing Pinoy TV1. Mag-follow din kayo sa aming Facebook page. Visit our website at www.pagkaingpinoytv.com para sa full recipe. See you guys next time. Bye!